Isang mapagpalang araw sa bawat isa, ang akin pong i-share ay matatagpuan sa Genesis chapter 3 verse 5. Sabi po, for God that na that know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened and ye shall be as gods, knowing good and evil. Ang pamagat ng aking i-share ay devices Satan uses against us at ang focus ko ngayon ay yung tinatawag na dissatisfaction. Tandaan po natin, blessing tayong mga mananampalataya because we have the word of God at hindi tayo nagiging ignorant sa mga sandata o yung mga patibong na ginagamit ni Satan para tayo ay dayain. Kaya tayo po ay may panlaban sa kanya according to the word of God. At kung babalikan po natin ang Genesis chapter 3 verse 5, dito po ginamit na temptation ni Satan kay kay Eva at uh, siyempre alam natin na later on si Adan ay nagkasala. Eh, sabi niya, ye shall be as gods. Kayo ay magiging Diyos. Huwag niyong kalilimutan na si Adam at si Eve were created in the image and likeness of God. Maganda na po yung kanilang kalagayan pero ang ginamit na temptation sa kanilang Satan, hindi. Uh, pwede kayong maging Diyos. No? Na, ito pong ano na ito, itong temptation na to ay naging uh, kumaga base mismo sa experience ni Satan dahil kung babalikan natin, tinawag siya sa scripture na Lucifer, at hindi siya na kontento sa kanyang kalagayan. Makikita natin doon sa Isaiah chapter 14, 12 to 14, at shortcutin na lang po natin doon sa pinakalas last part po ng verse 14, sinabi niya, "I will be like the most high." Naghangad si Satan na maging kagaya ng Diyos. At kung pa natin sa iba pang talata, alam nyo si Satan, napakaganda na. O si Lucifer, napakagandang klase niya ng angel. Siya ay full of wisdom and perfect in beauty. Kaya lang hindi siya nakontento dito. Kaya itong uh, desire na ito ni Satan, eh gusto niyang o ginamit niya rin ito para pabagsakin ang tao. At sabi niya nga, kay Eve o oh, kayo ay magiging kagaya ng Diyos. Alam nyo, ang ating panlaban dito po sa dissatisfaction na ito no kasi makikita natin dapat kontento na sila Adam at si Eve dahil nasa magandang kalagayan na sila pero yun nga yun ang ginamit ni Satan para sila ay pabagsakin so number one, kailangan po natin si Jesus Christ because ang pinaka-ultimate source ng satisfaction ay tanging matatagpuan lamang natin kay Jesus Christ. Alam nyo, sabi nga nung psalmist, The Lord is my shepherd, I shall not want. Hindi mo, wala ka nang hahanapin pang iba. At alam nyo, sinasabi ng salita ng Diyos na ang ating pinaka-good shepherd na pinakita sa John 10.11 11 ay walang iba kung hindi ang ating Panginoong Yesus galing po kay Jesus to. Sabi niya, I am the good shepherd. Kaya nga, ah, uh kahit ng isang tao ay napakayaman, talagang magahan at magahan pa rin siya, wala pa rin satisfaction, lagi pa rin kulang. Kasi ang magpupuno lang ng pagkukulang na yan sa ating puso ay walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus. Kaya nga pag hindi mo pa tinanggap si Jesus Christ bilang yung tagapagligtas, tanggapin mo ang Panginoong Yesus, palatayanan mo siya, kilalanin mo siya na bilang iyong tagapagligtas at ikay magkakaroon ng kaligtasan at tuturuan ka niya na magkaroon ka ng tinatawag na satisfaction. Next po mga kapatid is contentment. Kailangan magkaroon tayo ng contentment at uh, sabi nga po ng Hebrews 13:5, let your conversation be without covetousness and be content, maging content po tayo kung ano lang ang binigay sa atin ng Panginoon. Philippians 4:19, alam nyo ang sabi ng salita ng Diyos, my God shall supply all your need. Alam nyo, ang ang talagang pangako ng Diyos, ibibigay niya yung needs natin, yung mga basic na pangangailangan po natin, hindi naman yung mga wants natin. Minsan kasi ang issue talaga rito, eh yung mga luho na lang. Pero sa pang-araw-araw po natin, maging content po tayo kung ano yung ibibigay sa atin ng Panginoon. Kung binigyan niya tayo nang sobra sa mga basic needs natin, then amen. Thank God for that. So para mapapaglabanan natin ang etong dissatisfaction na ito, we need to have contentment na nagmumula po sa ating Panginoon. And siyempre kailangan tayo po ay may commitment. Maganda rin po ito. Sabi nga ng Psalm 37 verse 5, Commit thy way unto the Lord. Trust also in Him and He shall bring it to pass. Ipagkatiwala natin ang Panginoon sa lahat. No? Kung meron man tayong mga pangangailangan o nakakaramdam man tayo ng mga pagkukulang, ilapit lang natin yan. Let's commit it to the Lord. At alam nyo mga kaibigan at mga kapatid, sabi nga ng Matthew 6.33, isang pamilyar na talata, But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alam nyo, ang karamihan kasi ng mga tao, gusto ka God, all these things shall be added. Nakalimutan nila, but seek ye first. Unahin mo muna. Seek ye first the kingdom of God. And huwag niyong kalilimutan sa isang kaharian, sino ba ang pinaka-importante dyan? Yung king. At yung king natin, ang Panginoong Jesus, unahin mo muna siya kasi gusto natin atin kagad eh. Kabig agad sa atin. No? Unahin mo muna ang kingdom, yung king, yung pinaka-importanting person at saka yung kanyang righteousness at ang sabi niyan in all these things alam niyo mga kaibigan pag inuna niyo ang panginoon inuna niyo ang kanyang righteousness ang magiging desire na natin in this life is yung ayo na sa kanyang kalooban kaya all these things again hindi yung wants natin ha kundi yung will pa rin ni God for us and all these things shall be added unto you mga kaibigan at mga kapatid talagang ang flesh natin talagang hindi po nakokontento yan, merong dissatisfaction. Pero muli, gaya ng sabi ko kanina, kay Christ lang natin lahat matatagpuan yan. At itong atin pong contentment, yung ating commitment, eh, sa kanya din po yan manggagaling na pinagkakalob niya sa ating mga puso. Maraming salamat kaibigan kapatid sa iyong pakikinig. God bless us.